Basic! Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil paso. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka.
Dalawa lang ha. Oh, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, wala approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go! Kailangan may linya? Oo! mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, ano. Go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. Sa gitna. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1. Metro's #1. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito?
Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single Of course! Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH.
Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman Ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Buhay na buhay! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang gagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kaya kami ang nauna. May panhawi ng... Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan pagpalak na ang na ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy! Buksan na natin. na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. right. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito ay hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinang na. Ito, Tikman na. akin lang titikman dahil pero may bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit? Ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Sakit sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna? Sige. Ang Ang aming aming kasagutan kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog.
Hindi dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba diyang Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score? Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Cheers! Ubusin ito, di ba? Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay... Hanggang sa muli. Hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasagutan? nga ba tumatawa? Huling paalam. At Makas, last goodbye or last. hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad, patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang ba? ating sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. O kaya o tibok ng puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Mag- Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot. May balot. Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw ha. Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito ay matigas? Tigas ng puti. Pwede daw yung puti. Tigas eh.
Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mga mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo? Ito yung pabayo. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay... Carsoncillo Carsoncillo. o brief. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Oo. Malapit. Muntik na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila yung kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Dude. Wait, Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan.
Halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, oras na muna natin. Sa buong kapuluan is already 9:04 PM na po mga kabisyo at kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, isang panibagong araw na naman ang ating pagsasamahan simula alas 9 hanggang alas 12 ng gabi para sa ating programang Rocky Secret Files with Titan Jello at syempre ang ating programang Top Secret. Pero bago ang lahat mga kabisyo, bago natin pakinggan at alamin ang kwento ngayon ng ating letter sender, mamimigay na muna po ako ng 1,500 pesos. Sandog po yan ng ACS Pride Detergent. Dahil ang ACS Pride Detergent hindi lang po gusto maging maputi ang inyong damit, kundi masigurado na meron po kayong boundary ngayong araw na ito. Araw-araw po kami namimigay at handog po yan ng ACS Pride Detergent at Love Radio sa Love Knows No Boundaries. Kaya mga kabisyo, hindi ko na po papatagalin pa. Alamin na natin kung sinong maswerteng mananalo ng 1,500 pesos sa ating Love Knows No Boundaries. Love knows no boundaries. Love knows no boundaries. Boundary time na! Para po sa mga mahal natin na driver ngayon, mapa UV, Grab, or Green GSM, taxi driver, or ano man po ang iyong minamaneho, basta nakapag-register ka po sa ating Love Knows No Boundaries registration form, tiyak na mananalo ka po ng 1,500 pesos. Kaya, kabisyo sa mga mahal namin na driver, lakasan nyo na po ang inyong mga radyo dahil magtatawag na po ko ng lucky winner natin ngayong gabi na to ng 1,500 pesos para po sa ating mga kabisyo na Green GSM. Uy, madalas natin to sa mga nakakasama ko to sa mga charging station Green GSM. Mga kabisyo na Green GSM driver na may plate number na NHY 3284. Parang ano yata to Las Piñas yata tong area nila ta. Tama ba ako? Depot 1 ba to? Depot 2. NH1 3284 na si Ruben Fajardo Jr. Congratulations po kay Ruben Fajardo Jr. na Green GSM driver na may plate number na NHY 3284. Maaari na po kayong pumunta dito sa aming himpilan o kaya sa tabi po mismo ng Aliw Theater, ang MBC Building, para po maklaim nyo na po ang 1,500 pesos ninyo. At syempre mga kabisyo, ngayong araw na to, gusto ko lang po i-recap ang mga maswerteng nanalo natin ng 1,500 pesos sa programa ng Dear Love na si Randy J. Beltran. Congratulations din po sa mga winner ng tambalan na si Edwin De Guzman, isang Grab driver. 2 beses po may nanalo na Green GSM driver ngayong araw na to. At syempre, si Ruben Fajardo Jr. na Green GSM driver na may plate number na NHY 3284. So claim nyo na po dito ang 1,500 pesos ninyo para po mas masaya ang inyong Thursday. Kaya mga kabisyo, pakinggan po natin ang kwento ngayong araw na to na kukurot sa inyong puso at pwede nating kapulutan ng aral sa aking pagbabalik. Dito lamang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic kabisyo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Patikimin niyo yan. Wala ka
kayong marinig sa akin! Kakanta ka ba o hindi? Alagang astro, nalagaan ka. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, gano'n na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go!
Sige, ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo. Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special
Alagang astro. Alagang koko. Alagang astron. Alagang maaasahan mo. Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! DJ Rock, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, oras na muna natin sa buong kapuluan is already 9:24 PM. At kasama niyo po ngayong gabi na to ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, isang panibagong kwento na naman po ang ating mapapakinggan. Kwento na pwede nating kapulutan ng aral at kwento na pwedeng kumurot sa inyong mga puso. Kaya mga kabisyo, hindi ko na po papatagalin pa. Babasahin na po natin ang kwento ng ating letter sender sa ating programang Secret Files.
from San Juan City. Matagal na akong nakikinig ng Rocky's Secret Files. Mula pa sa radyo, YouTube, Spotify, at kung saan man pwede akong makinig. Lagi po akong nakatutok sa inyo. DJ Rocky Terra at DJ Titangelo, sa pagkakataon na ito, hindi lang po ako makikinig. Kundi ngayon po ay nagpadala ko ng sulat as a silent listener upang mabasa ang kwento na kinagulat ng isang katulad ko. Mga kabisyo, ito po ang aking secret file. Dalawang linggo na nakaraan mula nung binunyag ito sa akin ng ate ko habang nagbabantay kay mama sa bahay. DJ Rocky Terra at DJ Titangelo, kaka-opera lang po kasi ng aking mahal na nanay sa sakit niya na colon. Noong araw na habang nagbabantay ako sa aking nanay, nilapitan po ko ng aking ate. Noong araw na yon, hinawakan niya po ang balikat ko at sinabi niya sa akin na sumunod daw po ako sa kanya. Dahil meron daw po siyang importanteng sasabihin sa akin. Pumunta po kami sa kusina, DJ Titangelo at DJ Rocky Terra. Agad niya pong sinabi sa akin na buksan ko daw po ang puso at isip ko sa mga sasabihin niya. Lawakan ko daw ang aking pag-iisip. Oras na malaman ko yung matagal na nilang tinatago sa akin. DJ Titangelo, hindi ko po alam yung ire-react ko. Napatanong po ko sa kanya, ate, ano ba yung gusto mong sabihin sa akin? Bakit hindi mo ako diretsahin? Agad niya po akong sinagot. Bray, sana hindi sumama ang loob mo sa amin. Sana sa pagkakataon na to, yung pagmamahal mo pa rin sa nanay natin, pagmamahal mo sa aming bilang mga kapatid mo, ay hindi magbago. Habang sinasabi niya po yon, DJ Titangelo at DJ Rocky Terra, hindi pa rin po ko mapakali kung ano ba talaga ang gusto niyang puntuhin. Hanggang sa tinapat niya na po ko na, Bray, sa edad mong 31 years old, ngayon ko lang sasabihin sa'yo to. Hindi ka tunay na anak ng kinikilala mong nanay. At yung totoong pamilya mo ay nasa isang probinsya ng Subic. Alam mo, Bray, inampong ka ng aming nanay doon sa pamilyang napakahirap. Ito kayo magkakapatid at ako yung naisipan na kuhain ng nanay ko. Paliwanag pa sa akin ni ate na nung pinagpipilian daw ng nanay ko kung sino aampunin, ako daw agad.
Dahil sa akin daw magaan ang loob ng nanay ko. At habang nalaman ko po yung storya na yun, ipinaliwanag din naman po sa akin ng ate ko na kung bakit po ako pinaampon ng pamilya ko. Sa totoo lang daw, hindi daw po ako kayang buhayin ang totoong pamilya ko. At nagdesisyon na lang daw po itong ipaampon sa tinuring kong nanay ng 31 years ko nang nakakasama. Bibi pa daw kasi ako, nalayo na po ako sa aking tunay na pamilya. 2 months old pa lang daw po ako, kinuha na daw po ako ng nanay ko na nag-aruga at tinuring akong tunay na anak. DJ Titangelo at DJ Rakitera. Nung oras po na sinabi sa akin ng kapatid ko yun, hindi po ito agad nag-process agad sa utak ko. Kinabukasan paggising ko, madami nang tumatakbo sa isip ko na akala ko sa teleserye lang mangyayari. Yung tipong parang kwento lang sa radyo. Yung tipong nasa libro lang. Yung mga ganong eksena. Pero yung mga nababasa at napapakinggan kong ganong storya ay mangyayari pala talaga sa akin. Isa pala ako sa mga taong ganun. Habang dahan-dahan nagsising in sa akin, mga kabisyo at DJ Titangelo at Rakitera, ang mga sinabi sa akin ng kapatid ko. Unti-unti ko nararamdaman ang kalungkutan sa aking sarili. Sa totoo lang, hindi ko po mailabas sa mga luha, sa mga kabila ng mga nalaman ko na nakakalungkot na istorya ng buhay ko. Kaya DJ Titangelo, sa loob pala ng tatlong dekada ay itinago nila sa katulad ko ang lihim na hindi nila ako tunay na kapatid at anak. Pero mas nagulat po ako sa mga susunod na nalaman ko. Na may dahilan pala. At mas malalim na dahilan kung bakit ako inampon ng tinuring kong nanay.
E di sa Facebook wala pala. Okay lang. Good evening mga kabisyo, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Na nakakalungkot na kwento ang ating napakinggan. Malalaman po natin. Ay kalawang bahagi niyan sa ating pagbabalik. Mga kabisyo, bago po ang lahat, sabi nga daw nila, kailangan daw sa buhay, mahanap natin yung taong mamahalin tayo. At pasok, master. Mamahalin daw tayo. So mga kabisyo, ganito na nga muna. Nalulungkot tuloy ako dun sa istorya, pero bago ang lahat mga kabisyo, nais ko lang po sabihin sa inyo na dapat hanapin natin daw sa buhay, hindi lang yung pogi, dapat yung maaasahan din daw. Sabi po yan ng Astron. Yan, no? Alam nyo po ba ang Astron? Hindi lang po pogi lang ang datingan ng mga yan at hindi lang po talaga maaasahan at aalagaan ka ng tapat. Kundi talaga naman makikita mo kung gaano katibay ang mga appliances nila mga kabisyo. So paano ba? Alam nyo po ba na available na po ang retailer shop nila? 'Di ba? Yung mga retailer shop nila nationwide. At kung busy ka mga kabisyo, hindi ka makapunta sa mga retailer shop nila, nationwide, available rin po sila sa TikTok, Lazada at Shopee. Hanapin nyo lang po ang Astron PH at hanapin nyo po doon mga kabisyo yung mga gusto nyo na i-check out na gamit. So ano pang hinihintay ninyo? Kung gusto nyo ng alagang Astron, alagang maaasahan, punta ka na po sa Astron PH mga kabisyo. Basic na basic yan. Kailangan pa bang i-memorize? Basic yan kabisyo. Alagang Astron! Alagang di kalidad. Alagang Astron. Alagang maaasahan mo. Secret Files, Carl James Salazar. Okay. Sir, ako po pala si DJ. Kikinig ka, sir? Araw-araw, di nga. Po, sir. Maraming salamat, sir. So, mga kabisyo, may magkiklaim po tayo dito sa Love Knows No Boundaries. At isa sa mga avid listener natin, si Sir Carl James Salazar, isang Grab driver na may plate number na NHM 2913. Grabe, napaka-pogi na itong claimer natin ngayon. Chick boy to eh. Kabisyo. Simple-simple lang. Teka lang, boss. Salamat, boss. Napakalupit mo. Totoo, boss? Yan, boy. Teka lang, boss. Dahil lang hirap ngayon, dahil daming panakot. Diba? Nakalang po talaga. Alam boss ha, ayusin ko lang itong timing ako lang na malupit. Yan, no?
Totoo, boss? Nagsulat ka lang, boss. Sakali lang, boss. Legit talaga to, boss. Legit talaga to, boss. Ganun po kalupit to. Boss, punta ka dito, boss. Picturean ko lang po yung ID niyo, sir, para lang po meron tayong sir. Pero araw-araw kasi, sir, nagbibigay po talaga kami ng 1,500 pesos. Tatlo. Nasa kayo nyo na po. Saan? Oh? Galing ka daw sa LRT de La Salle. Sino kaya pinunta mo doon, Chino? Aray ko. May kasama siyang... Wala. Oh, simple lang, no? Anong oras yun? Gabi na, no? Oo, dinread ka na. Sir, kurang lang ito, sir. Hawak mo. Kurang kita dito, sir. Para meron kang remembrance. Oo, sorry. Bigyan natin ng pagkakataon to linya dito, linya. Bigyan natin to. Boss. Ng karapatan. Magsalita. Boss Dut, bigyan mo ng karapatan to. Tapatan mo ng camera, Dut. Wait lang. Tapatan mo habang inaayos ko to, Dut, ha. Bibigyan natin. Ito, boss. Ito, tapat mo to sa bibig mo, boss. Yan. Tapat mo yan, boss. Yan. Oo, teka lang, sir. Pakita kita sa camera. Ito. Ang ganda ng mga sinasabi niya, mga kabisyo, eh. Yan, tignan natin. Ha? Ayan na. Okay na, Dut. Bigyan na natin ng karapatan magsalita to sa online. Ayan. OL, ayan. Okay na? Ayan. Okay na? Sir, smile check ka nga, sir. Hello. Yan, okay na, Dut. Naririnig na siya sa Facebook, YouTube, lahat. Okay, boss. Anong gusto mong sabihin kanina, boss? Nagpapasalamat po ako sa bumubuo lahat ng 90.7 Love Radio. Sana po marami pa po kayo matulungan ng mga TNBS driver dahil po dito sa 1.5 kahit papaano po nakakatulong sa amin to dahil minsan sobrang hirap po ng biyahe, nagtsatsaga po kami at nagpupuyat. Maraming salamat po sa Love Radio 90.7. At syempre pare, bigay din to ng ACS Pride Detergent. Yun din po, nagpapasalamat din po kami sa mga sponsors po. Maraming salamat po sa inyo sa ACS Pride Detergent. Yan. Po. Maraming salamat po. Pwede po bang mag-shoutout? Shoutout mo na yung pamilya mo, pare! Shoutout nga po pala sa pamilya ko. Sa asawa ko kay Patricia May. Sa anak ko pong panganay kay Jamie Penelope. At saka sa bunso ko pong anak na si Jillian Patrice. Shoutout po sa inyo. Tsaka binabati ko na rin po pala yung grupo ko sa Grab na MBTC na ang humahawak sa amin si Sir Jet. Maraming salamat po. Salamat po, Love Radio. Ano yung number 1 station para sa iyo, pare? Ano number 1 station?
90.7 Love Radio. Yan! By DJ Ano? Titan Jello. Yo! Ninervyos ako doon. Akala ko di mo kilala eh. Thank you po. Thank you. Thank you po. Maraming salamat po. Digit po yung 1.5. Basic? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Alright, thank you pare ko. Thank you po. Thank you po sir. God bless. Babatiin kita mamaya sa radyo. Salamat po. Bumabiyahe pa po ako. Ingat ka ha. Salamat po. Mag-iingat ha. Maraming salamat po. Bigay yan sa'yo ng Panginoon. Salamat po. Thank you. Bigay yan sa'yo ng ACS Pride Detergent at 90.7 Love Radio. Thank you, boss. Maraming salamat po. Thank you rin po. Maraming salamat. First time ko rin po ganito nakapag-shoutout sa mga ganitong classic alam niyo po, memorable sa akin to. Kasi Totoo, first time sir. in my life ko po ito nangyari sa ganitong buhay ko. Umidad na po ako ng ganito, ngayon lang po nangyari sa akin to. Hindi ko sukat akalain po na makakahantong po ako sa ganitong eksena. Naiiyak ka nga, sir. Nakikita ko eh. Thank you. Thank you rin po, sir. Salamat. Sige po. Napapasaya po namin kayo. Yun naman po ang hangarin namin, mapasaya namin kayo. Yes, thank Lagi you nyo po. kaming kasama, sir. Thank Yun you, yung jingle namin na kasama mo. Salamat, sir. Salamat at God po. bless po. Thank you. Salamat Thank you, mga thank you, kabisyo. Thank you. Thank you. Bye-bye po, sir. God bless. Next time, balik kayo dito. May mga merch kaming ibibigay sa inyo, ha? Thank you rin po, sir. God bless po. 90.7 Love Radio. Thank you po, sir. Boundary na. Boundary na. Ikot mo na yan para at least may panobra. Thank you po. Thank you po, sir. Yes, sir. Nasa YouTube yan. Puntahan mo lang ako, sir. Doon. 9 p.m. Dire-diretso yan, sir. Check mo lang. Salamat din po. Alam nyo mga kabisyo, dahil po yan sa inyo, hindi lang din po sa mga sponsors, hindi lang din po dahil sa MBC Media Group, hindi lang din po sa Love Radio, kundi dahil din po sa inyong mga nanonood. Kaya po tayo nakakatulong, nabibigyan po ng programa ng 90.7 Love Radio, ACS Pride Detergent ang mga katulad nila, kundi dahil po sa inyo. Kung wala pong sumusuporta at nagmamahal sa amin, sa buong team, wala po tayong maibibigay na ganyan na halaga. So maraming salamat po unang-una sa mga nakatutok, nanonood at nakikinig ng 90.7 Love Radio at syempre sa ACS Pride Detergent na sponsor natin na napakabuti ng mga puso, boss. Kung napapakinggan nyo kami, tignan nyo naman po yung living testimony, di ba? Yung mismong tao na driver po na sobrang saya na pumunta dito. Hindi po natin sila kilala at grabe yung natatouch natin dito sa Love Knows No Boundaries. Kaya maraming salamat po sa mga utak, sa mga big boss namin, sa programming at syempre sa aming manager na si Nicole Liala. Maraming salamat po. At syempre, Boss, ACS Pride Detergent, baka naman extend pa natin to. Baka naman, di ba? Ang daming tao eh na napapasaya. Naway ito pong mga testimony nila ay mas lalo pang dumami at marami pa po tayong matulungan na tao. Yun lamang po. Maraming salamat. Dire-diretso na tayo sa ating programa. Nakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Mga kabisyo, kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin sa buong kapuluan is already 9:51 p.m. At kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello.
Mga kabisyo, napakinggan po natin ang unang bahagi ng kwento ni Brian. Si Brian na 31 years old at sa edad niya ngayon. Ngayon niya lang po mismo nalaman 2 weeks ago na hindi niya po pala tunay na pamilya o kadugo ang nagpalaki sa kanya at kinilala niyang nanay at mga kapatid. Mga kabisyo, alamin po natin ang ikalawang bahagi. Kung ano pa po yung mas nagpagulat kay Brian na mga nalaman niya pang kwento sa kanyang pagkatao. DJ Titangelo at DJ Rakitera. Akala ko po sa teleserye lang at sa mga kwento sa radyo ko lang maririnig yung ganitong eksena sa buhay ko. Madalas ko lang po kasi nababasa, napapakinggan o napapanood yung mga ampon na kwento. Pero di ko akalain na 3 dekada na pala tinatago ng mismong tinuturing kong nanay at mga kapatid ang tunay kong pagkatao. DJ Titangelo, tinamaan ako ng sobrang lungkot. Pero hindi ko mailabas ang luha ko sa kabila ng mga nalaman ko pa. DJ Titangelo, kaya pala ako inampon ng aking tinuturing na nanay. Dahil anak pala ako sa labas ng aking tatay. Isa daw po kasi ako sa anak sa labas ng aking tatay sa naging kalaguyo niya o naging kabit niya sa lugar ng Subic. DJ Titangelo, nagulat po ako doon sa mga nalaman ko. Nagulat po ako dahil bakit mismong hindi ko pa kadugo ang nagpalaki sa akin? Bakit yung mga kadugo ko hindi nila ako pinaglaban? Hindi nila ako sinamahan, hindi nila ako pinalaki. Ang dami pong tanong sa isipan ko. Pero hindi ko magawang magalit. Gustuin ko man sumigaw, magwala, at magalit at sisihin ang mundo. Na bakit sa dinami-daming tao dito sa mundo ako pa ang napili na. Ako pa yung napili na magulo. Ang pagkakakilanlan sa sarili. Bakit sa 3 dekada ko nabubuhay dito sa mundo, ngayon ko lang malalaman. DJ Titangelo at DJ Rakitera, ang dami pong
gumugulo sa isipan ko. Pero, dapat pa ba ako magalit? Dapat pa ba ako manisi? Dapat ko pa bang balikan yung mga nakaraan ko na alam ko naman na hindi makakatulong sa pagkatao ko ngayon? Naisip ko, DJ Titangelo at DJ Rakitera. Sa loob ng 30 years mahigit ko dito sa mundo. Sa kabila man ng masakit, at nakakadurog ng puso na kwento ng buhay ko, masasabi ko pa rin na maswerte ako dahil biniyayaan pa rin ako ng Panginoon ng mga mabubuting tao na nagmahal at nag-aruga sa akin. Yung mga tao na yun na hindi ako pinabayaan kahit kailan. At nagpapasalamat ako dahil tinuring kong ina ay minahal din ako at pinadama sa akin na tunay niya akong anak. DJ Titangelo at DJ Rakitera, kung naririnig man nila yung kwento ko na to, gusto ko lang magpasalamat sa tinuring kong ina na binigyan niya ako ng maayos na buhay. Dahil hindi ko maaabot ang buhay ko ngayon kung hindi dahil sa kanya. At hindi rin sa tulong ng mga kapatid ko. Sa ngayon, DJ Titangelo, wala akong plano at balak kilalanin ng mga umabandon na sa akin. Tanging masasabi ko lang ngayon ay meron man sakit. Meron man na kirot sa aking puso at mga tanong na bakit ngayon ko pa nalaman. Pinipili ko pa rin na maging masaya. Dahil sa kabila ng lahat, dapat akong magpasalamat na merong binigay ang Panginoon na tamang tao upang gabayan ako sa buhay. Mga kabisyo, DJ Titangelo at DJ Rakitera, naway kapulutan nito ng aral. At sa lahat ng mga kabisyo ko na nakakaranas din ng ganitong storya, naway maging matibay kayo. Naway na hindi kayo magalit sa mundo dahil hindi nyo nakilala yung tunay ninyong pamilya at kadugo. Pagkos dapat magpasalamat pa tayo dahil nabuhay tayo at meron tayong pamilyang nakasama sa ating pagtanda. Muli, ako si Brian. At ito ang aking secret file. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat i-tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sangkit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Ano, go. Sinasabi ko na ba? Okay
Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, okay na. Yung, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one, Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakyan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo.
Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya.
Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay Babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagayaw. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagbalak ang na ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. na kundol. Hindi. Pundol ay... Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, Ito may hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ate Ang na. amoy niya ay malinang na. Ito'y akin lang magtitikman dahil kayo may bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive oh. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Ah. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting
Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Cheers. Ubusin ito, di ba? Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Wala akong mabili. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Ano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Lagitab! Wait lang ah. Lagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitan. Minutong lumilipas. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao Metro at Mega Manila. Kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin sa buong kabuluhan. It's already 10:24 PM at kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, ngayong gabi na to napakinggan po natin ang kwento ng ating letter sender. Si Brian na 31 years old. Kaya babasahin po natin ngayong gabi na to ang mga komento din po ng mga kabisyo natin na nagbigay ng kanilang opinyon at saloobin sa napakinggan nilang kwento. Pero bago ang lahat mga kabisyo, nais ko munang batiin ang lahat po daw ng mga nakatutok sa atin ngayon sa Pasig. Good evening po sa lahat ng mga taga East Ortigas. Sa mga e-bike driver natin dyan, may malaking radyo daw sila doon sa may pilahan nila. Nakatutok daw sila sa atin sa 90.7 Love Radio. Maraming salamat po. Sa lahat po ng mga taga Silang Cavite na nakatutok sa atin ngayon, maraming salamat po. Sa lahat ng mga taga Bacoor, Anabu Cavite, hello po sa inyo. Grabe naman, ang layo ng mga nararating natin. Pampanga. Yan po, big shoutout po sa inyong lahat. At big shoutout din po sa lahat ng mga taga 13 Martires Cavite sa may health center ng 13 Martires. Maraming salamat po. Hulo Mandaluyong. At syempre sa mga avid listener daw natin sa may Guadalupe, Makati. Wow.
Mga kabisyo, maraming salamat po sa mga pagtutok ninyo, sa mga pakikinig niyo po sa amin. At syempre mga driver natin, TNVS driver, jeepney driver, grab driver, UB Express driver, taxi driver, at mga mahal natin na private driver, syempre, mga may-ari ng kotse nila. Maraming salamat din po sa mga pagtutok ninyo at pagpihit ng 90.7 Love Radio. Mga kabisyo, babasahin ko na po ang unang nagbigay ng kanyang opinyon at komento sa napakinggan niyang kwento ni Brian na 31 years old. Sabi dito ni Gab, Happy Thursday night, DJ Rocky Terra, DJ Titan Cello. Nakaka-inspire po ang Secret Files tonight. At para po kay Sender, ang masasabi ko po sa inyo, you are love. Ang pagiging ampon ay hindi ibig sabihin di na worthy na pwede mong matanggap bilang isang tao. Kaya po masasabi ko lang sa inyo, God bless po sa inyo at sa family ninyo. Secret Files Sender. Maraming salamat, Gab, sa inyong napakagandang komento. At syempre, big shoutout din po kay Rosel. Sabi niya dito, Blessed evening, Titan Jello at DJ Rocky Terra. Nakakalungkot lang na may mga batang katulad ni Brian na naging bunga ng isang bawal na pagmamahal ng kanyang tatay. Para sa akin, wala naman siyang kinalaman sa bawal na relasyon nila at nagawa pa nila itong abandonahin. Pero para kay Brian, naging masaya na siya doon sa naging kinagisnan niyang pamilya na mayroon at pagmamahal at kalinga na totoo. At napakalayo po ng kayang ibigay ng tumuring sa kanyang pamilya at tunay na anak sa kayang ibigay ng mga totoo niyang magulang. Kaya Bri, tama yung ginawa mo dahil marunong kang tumanaw ng utang na loob. Yan po ang sinabi ni Rosel ngayong gabi na to. Marami pa po mga kabisyo nagbigay ng kanilang mga komento pero iilan-ilan lang din po ang ating mga binabasa para hindi po tayo maubusan ng oras. Mga kabisyo, nais ko rin po sana magbigay ng aking opinion at komento sa ating napakinggan na kwento ngayong gabi na to. Para sa akin, tama po ang ginawa ni Brian. Na naging masaya at kontento siya sa kinagisnan niyang pamilya. Hindi natin matatanggal mga kabisyo na marami tayong tanong sa sarili natin, lalo na hindi natin alam kung sino ba talaga ang tunay nating pamilya. Pero kabisyo, dun sa kalagayan po ng ating letter sender na si Brian, imbis na isipin niya ang mga negatibong pangyayari sa buhay niya, inilagay niya po ang sarili niya sa positibo na sitwasyon. Alam nyo kabisyo, bibihira yung mga ganitong may attitude kabisyo. Na nagpapasalamat siya sa taong kumupkup sa kanya. Imbis na magalit, imbis na sisihin yung mga tao na yun na bakit tinago ng 3 dekada yung tunay niyang pagkatao, si Brian po ay nagpasalamat at nagpakumbaba. Alam nyo kabisyo, mahirap bilang isang ampon na hindi mo na pwedeng makilala pa muli yung pamilya mo. O mahirap bilang isang ampon na malaman mo yung pagkatao mo na may edad ka na. Dahil ang hirap ng bitawan yung kinagisnan mong pamilya.
Ang hirap ng talikuran yung kinagisnan mong pamilya upang sabihin sa kanila na gusto mo pang hanapin yung tunay mong pamilya. Kaya tama po ang naging desisyon ni Brian na hindi niya na po inisip pa na kilalanin ang kanyang pamilya. Pamilya na kumalimot sa kanya na kailanman hindi siya hinanap. Mga kabisyo, na-realize ko lang sa kwento ni Brian na minsan pala mas mabuti na lang na hindi na natin alamin yung mga bagay sa buhay natin. Dahil minsan sa ating pagiging kontento, nahanap natin yung kapayapaan. Nakikita ko kasi, kabisyo, na mas tatahimik na lang din yung buhay ni Brian kung mananatili na rin din siyang kontento sa pamilya niyang kinagisnan at mga kapatid niyang kinagisnan. Kaya Brian, kung nakikinig ka ngayon, saludo kami sa'yo na hindi ka nagalit sa mga taong kumupkup sa'yo dahil tinago nila ng 3 dekada yung tunay mong pagkatao. Pagkos nagpasalamat at tinanggap at niyakap mo pa sila dahil yun naman talaga ang dapat at yun naman talaga ang tamang desisyon na dapat mong gawin. Mga kabisyo, isang panibagong kwento na naman po ang ating napakinggan at pwede nating kapulutan ng aral. Kaya mga kabisyo, kung gusto nyo pong magbahagi ng inyong kwento, maaari po kayo magpadala sa ating Gmail account na raketera@gmail.com. Malay nyo, may isang umaga na kwento nyo na po ang aming babasahin at pwedeng kapulutan ng aral at kumurot sa mga puso ng ating mga kabisyo. Kaya sa lahat po ng mga kabisyo natin na gusto po magpadala ng kanilang kwento, magpadala lang po kayo muli sa raketera@gmail.com. Mga kabisyo, susunod na po ang ating programang Top Secret. Maaari na po kayong tumawag sa ating Viber line na 0916-529-5595. Ulitin ko lang mga kabisyo, maaari na po kayong tumawag sa ating Viber line na 0916-529-5595. Uli, kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama nyo po si DJ Titan Jello, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, kabisyo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya, Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain.
May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay Babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagayaw. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Tatagukan? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na palak ang na ating ito? susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. na kundol. Ang pundol ay... Ayun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito may hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinang na. Ito'y akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gagal. Ay, bakit? Nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit at sakit. Ano sabi? Kaulayaw. Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. Salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan, no? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa Madaling Bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bigay. Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay Panimakas.
Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasagutan? nga ba tumatawa? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye. or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay Dagitab. Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede Ang ba? aming sagot ay kutsilyo. ano mang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot- Kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw ha. Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mga mahal, ito yung tsura ng sisiw. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Pangibayo. Ito yung nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. Carsoncillo. Brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Ang na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may question. Kami. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ayan, Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila.
Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday. Patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio.
Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, ayun. Dahil yan ay isang Likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan Radyo ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's Kasi mapupunta sa Radyo. Ako yung may question. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Ay, Tokwa! Kabayan. Ano pula? May itlog ka bang? Tagay! Marami kagat. Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa Kape. kape. Sa mainit na kape. Pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareho ka ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, Para kami patas. sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, gano'n na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulog! Ano ang sinasabi? Ano? Biryani!
Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Mahuli! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Oh, sarap! Wow! Empanada! Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Nakaking nalang natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. 3, 2. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa oorat. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala ka na? Nangongopya. Ang score ay mapupunta sa oorat. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radio. Pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo ang isang mandaraya. Nangongopya. Nangungurak. Nangungopya. Nangungura ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama?
Sila nga aming masasabi, nanalo kami. Siya lamang dapat. Kaya nga, ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mong best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan.
Sinota mo ang best friend ko! Oh! Oh, yeah! Ah? Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic? Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Morning Call! Morning Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RUG? Wala kaming SG, choice! go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niyo ilagay yung rice dyan? Ano sa container na eh? Ilalagay sa... Ilalagay para daw. kasha. For container. Siguro mo talaga, Tanya Chinita.
Tapos siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo, Kailangan niyo ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait. Ito, girl, ito. Yan. Lagay mo tayo yung rice. Diyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pang... Sige pa. Ay, boss, malas. Sasagad ko na ba? Lagay mo. Okay na. Ayan na. Ayan, okay. Nilagay niya na. Safe. Walang tapo. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. So, mamaya mo na... Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one is the suka. Lagyan mo ng konti lang na lang ako! Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. Na! Okay na yan! Okay na yan! May nalagay na, okay.
bahay namin. Mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. So, parang, pinasok na po pala talaga niya. So, parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sekretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio at ang oras na po natin sa buong kapuluan is already 11:17 p.m. at kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Mga kabisyo, ito po ang ating programang Top Secret at nasa kabilang linya na po natin ngayong gabi na to ang ating Top Secret caller kaya hindi ko na po papatagalin pa. Alamin na po natin kung ano po ba ang kwento niyang baon at ipaparinig sa atin ngayong gabi na to. Good evening. Hi, good evening, DJ. Kamusta ka? Jello. Okay po ako. Okay na okay ba? Yes, okay na okay. Okay, pwede bang pwede mo mga kabisyo, pansamantalang nagkakaroon lang po ng technical difficulties itong ating top secret caller dahil nawawalan po siya ng connection. Di po natin alam kung nasan po ba siya ngayong araw na to. Ito, sir, hello po! Yan, okay. Sir, bibigyan na lang po kita ng dalawang pagkakataon. Kapag nawala pa po kayo sa ere, bibitawan ko na po itong call natin at maghahanap na po ako at sasagot na po ako ng ibang caller. Okay po? Okay po. Okay, kaya stay na po kayo dyan sa pwesto ninyo para po dire-diretso na po tayo. Okay po? Okay po. Okay. Sir, ano po bang pangalan ninyo? Pangalan ko po ay Lee. Lee? Ilang taon si Lee? 34 years old. 34 years old. Taga saan? Taga Valenzuela. Valenzuela, 34 years old. Lee, ano ang top secret mo? Ang top secret ko ay birador ako ng single mom. Birador ka ng single mom? Yes. Hindi ako proud, pero yun ang kwento ko ngayon. Dahil pinagsabay ko yung... Sir, kung comfortable ka po na ikwento yung mismong detalye. Sa Isabela yun. So, yung single mom na ito, yung pangalawang single mom ko, na naging karelasyon, naging girlfriend ko talaga siya. Nagkaroon kami ng relationship 2 years and a half. So almost 30 months single mom na ikukwento ko. And kami ay nagtagal ng relasyon nga dahil 2 taon at kalahating taon kami nagkaroon ng karelasyon. So, pangalawang single mom ko yon na naging ka-relationship. So, hindi naman sila pinagsabay? Hindi ko pinagsabay. Etong pangatlong single mom, yung naging kasabay nung pangalawa. Okay. So, habang kami nitong pangalawa ko nabanggit, sabihin ko na lang yung pangalan niya na Rin. Rin ang kanyang pangalan. So, habang kami na to ni Rin, gumraduate siya ng masteral degree. Mm-hmm.
And habang against yung mga anak niya sa amin is patago kaming nagpapatuloy sa relasyon. Akala nila na wala na kami nitong ni Rin ng kanilang mami. So, nagkakaroon kami ng usapan nito ni Rin na sabi niya, if ever na makahanap ka ng single, yung talagang wala pang anak, ganyan, isabihin mo sa akin, then papayag naman ako. Sabi niya. Pero dahil mahal ko talaga siya, so yung relationship talaga namin pinagpapatuloy namin. May nakilala akong isa pang single mom. Pero nung nakilala ko tong babaeng to, yung pangatlo, itago ko lang yung pangalan niya na Mia, ang pangalan. Hindi ko akalain na single mom siya. Hindi ko alam na may anak na siya dahil nung una ko siya makita is talagang balingkinitan talaga siya. Hindi ba halata na may anak na siya or may asawa siya. Ayan. Pero Lee, 'di ba, sabi mo, in relationship ka dito sa patago ninyong relasyon kay Ri. Ngayon, nakilala mo itong pangatlong single mom na kayo pa rin ni Ri. Yes. Okay. Yun. So, paano mo sila pinagsabay? So, eto na. Nung makasabay ko sa isang sasakyan, kasi nagko-commute kasi ako noon eh. Dahil mas gusto kong mag-commute noon kahit may motor ako. Nakasabay ko itong si Mia sa isang sasakyan. Then, napapatingin ako sa kanya palagi. Halos 1 week kami nagkakasabay dun sa sasakyan na yun. Kasi minsan lang naman ako mag-commute. Pero nung makita ko nga siya dun sa sasakyan na yun, lagi ko siyang tinitingnan. So, paano kayo nagkakasabay, Lee? Kwentuhan mo naman ako. Nakita ko naman siya. So, Lee, wait lang. Lee. Para makita ko lang siya. Lee. Okay. Lee, listen. Yes. I-question lang ako. Saan kayo nagkakasabay? Anong sasakyan to? Saan ka papunta? Okay. Yung sasakyan na yon ay bangka. Sa Iloilo kayo siya. Papuntang Guimaras. Yan. So, sumasakay ako dun sa bangka na yon, patawid ng Guimaras. So, doon mo siya nakakasabay? Doon ko siya nakakasabay. Iniiwan ko yung motor ko doon sa terminal, doon sa pinaka port. Okay. Then babalikan ko lang siya. Okay. Lee, so wala kang idea na single mother to tong nakilala mong pangatlo habang in relationship ka dahil nga balingkinita na mention mo sa akin kanina, hindi talaga mukhang nanay. So na-in love ka sa kanya sa 1 linggo na magkasabay kayo palagi dun sa bangka. Lee, ba't mo naisipan na pasukin na naman yung relasyon na ganito, in relationship ka pa? Ba't ka na naman naghanap ng iba? So, napapatingin ako sa kanya na kasi talagang daring siya magdamit. Sexy talaga siya. Tapos yung age niya ay hindi halata dun sa physical appearance niya. So marami naman napapatingin sa kanya. Pero in-approach ko kasi siya nung minsan kami magkasabay. Nagkatabi kami, tapos sinabi ko sa kanya, Miss, ito ba lagi yung oras ng biyahe mo? Kasi sabi ko,
third time na kita nakakasabay dito, sabi ko sa kanya. So sabi niya, oo, nakikita nga rin kita na nakakasabay nga rin kita. Ang sabi ko, pwede naman. Sabi ko sa kanya, pwede naman tayo maging friends sa Facebook. And then, nung ibigay ko sa kanya yung Facebook account ko, hindi naman siya agad nag-message sa akin at hindi rin naman ako agad nag-message sa kanya. Siguro mga third day nung hiningi niya yung Facebook account ko, doon siya nag-chat sa akin. Pogi mo naman. Lee, bago tayo tumungo dito sa kwento natin, gusto namin malaman at gusto namin magkaroon ng image sa mga utak namin. Ano ba itsura ni Lee? Okay, ang height ko is 5'5". Tapos, hindi ako maputi. Anong tawag doon? Kayo manggi. Moreno. Fair talaga yung yung complexion ko. Matangos ang ilong ko. Medyo mapanga. Tapos kulot ako, kulot. Yan. Wavy yung buho ko. Ganon? Okay. Oo. Ba't ang lakas mo sa mga single mother? Anong agimat mo? Hindi ko rin alam eh. Dahil noon pa man, wala talaga sa intention ko na magrelasyon ng single mom na yun, hindi ko iniisip. Wala talaga akong plan at bilang binata, I don't have any plans na magkaroon ng sa future, no? Sa future. Hindi ko iniisip na magkaroon ng kasama sa buhay na single mom. So, yung second, yung kwento ko na si Rin, na in love talaga ako sa kanya. As in talagang nagkakaroon din kami ng isip na if ever na matanggap na ng mga anak niya na magkakaroon siya ng panibagong kasama sa buhay, partner in life. So sabi niya, itutuloy na namin to. So, kasi bata pa lang siya nung nagkaanak na siya, 16 years old siya. So ako, that time, 32 ako. So 38 siya noon. Kaya hindi siya mukhang 38 years old. Para siyang maging kasing edaran ko lang din. Tapos yung kanyang katawan is hindi naman, rumalang yung katawan niya. Hindi siya mukhang talagang may 3 ng anak. Ganun. Ano mga sumunod na mga nangyari, Lee? So, ayun. Nung nagka-chat na kami na to ni Nia, sinabi niya sa akin na meron siyang nagugustuhan. Ako naman, nag-reply naman ako sa kanya habang kachat ko din naman yung si Rin. So, i-entertain ko tong si Nia. So, ang dami niyang kwento sa akin. Hindi niya naman nababanggit na meron siyang anak. Hindi niya rin nababanggit na meron siyang asawa kasi hiwalay na siya sa asawa niya eh. Ikaw rin naman hindi mo rin naman nababanggit na meron ka pang girlfriend Exactly, hindi ko nababanggit. Hindi parehas lang kayo. Usapan yun eh. Parehas lang kayo. Parehas lang kami. So, wala naman kaming pinag-uusapang ganon. Wala kaming pinag-uusapan patungkol sa relasyon. Ang pinag-uusapan namin ay yung ginagawa sa araw-araw, ganyan. Trabaho. So, siya, BPO employee din siya. Then, nagkikita kami. Sasabi niya sa akin na pwede ba tayong lumabas? Yun. So, ako naman, sige, kwentuhan tayo.
kain tayo. Kumakain kami. Then, nung mangyari na nung magkaroon ng yung piyesta sa Iloilo, yung tuwing January. So, doon kami nagsama talaga ng buong araw na nagkakakwentuhan kami. Buong araw kami magkasama. Lee, okay lang ba dalhin mo kami doon sa pinaka-highlights ng storya mo, Lee? Ano na yung tumbukin mo na kami ngayon, Lee, dito para malaman na namin ano ba yung bakit naging birador ng mga single parent itong single mother itong si Lee. At syempre, sino ba yung pinili mo doon sa dalawa, Lee? Diba? Okay. Tumbukin na natin, Lee. So, habang magkausap kami nito ni Mia, buong araw kami magka-chat, napansin ko, may tawag sa akin ng 2 a.m. Tulog na ako noon, pero mag-CR sana ako. Then nakita ko yung cellphone ko, nag-ring. So, sinagot ko. Nung pagkasagot ko, sabi mo, sino tong tumatawag? Tapos sabi niya, asawa ko ni Mia, tigil mo yung asawa ko. So, nagulat ako. Hindi ako makapagdita, hindi ko siya nirebat. Pinapakinggan ko lang yung sinasabi niya. Pinagmumura niya ako, sabi niya sa akin, tigilan ko yung asawa niya. Meron kaming 2 anak, kambal. So, doon ko na laman na single mom pala siya. Na hiwalay na daw siya kasi nasasabi niya kasi dahil kinabukasan, tinawagan niya ako, humingi siya ng song doon sa tumawag sa akin. So sabi ko, totoo ba na asawa mo siya? Oo. Ano sabi niya? Sabi niya, asawa ko yun, pero hiwalay na kami. Okay. Lee, may tanong ako sa'yo. Anong pakiramdam na maloko ka, pero manloloko ka? Ang hirap ng tanong. Ang hirap sagutin, pero nung time na kasi yun, wala pa talaga kaming relasyon. Oo, pero naglolokohan na kayong dalawa. Oo. Lumalabas kami, kumakain kami. So, ayun, nag-date talaga kami. Lee, wag mo na akong paikot-ikutin. Lee. Nakasakit ako. Lee. Oo. Wag mo na akong paikot-ikutin. Teka lang ha. Ako na muna magtatanong. Alam ko na pala yung patutunguhan nitong kwento nito. So, Lee, ulitin ko, anong pakiramdam na niloko ka pero manluloko ka? Na-realize ko pagkatapos ako yung malungkot. Ako yung nakasakit kasi ako eh. Kaya ending talaga, ako talaga yung talo. Kasi si Rin kasi ay financially stable siya. Sabi nga nung iba, sinayang ko kasi actually, sinusupport niya ako financially. Pero hindi lahat yun. Kumbaga hindi ko tinitake for granted. So, pag tumutulong siya sa akin sa tuwing kailangan ko, thankful ako doon. Pero yun nga, in terms of okay na sana sa buhay, sinayang ko pa. At dahil nga, mahal ko rin yung tao. Mahal mo, niloloko mo? Yun nga dumating yung time na niloko ko siya. Kung mahal mo, di mo lolokohin. Oo, nagkamali nga ako eh. Mahal mo, pero hindi ka nakokontento. Ano nangyari sa'yo? Nakarma ka. Kaya nga. Lee, eto lang ha. So, ibig sabihin itong si Ri, okay naman na partner? Okay siya, okay na partner siya. Wala kang
masisilip sa kanya na pangit at kasuklam-suklam itong partner, talaga maayos? Yes, maayos. Okay. Ayaw lang talaga sa akin. Ayaw lang talaga sa akin ng mga anak niya. Ayaw lang talaga ng mga anak niya na magkaroon siya ng panibagong Partner. karelasyon. Alam mo, Lee, alam mo bakit nasasabi ng anak nila yon? Ba't niya nasasabi ng mga anak na yon? Hindi. Alam mo bakit? Lee? Yes. Kasi ako na mismo magsasabi sa'yo. Bakit nasasabi ng anak nila yun? Anak niya yun Anak niya yun. Oo. Dahil, sa ngayon pa nga lang hindi ka na napagkakatiwalaan Di ba? Kaya nga. Bakit, Lee, hindi mo patunayan dun sa pamilya niya? Di ba? At patunayan dun sa mga anak nila na mabuti kang tatay. Talagang hindi ka pagkakatiwalaan kasi manloloko ka 1 week mo lang nakasabay dun sa bangka patawid dun sa kabilang isla, na in love ka na. Yun nga Diba? Alam mo, Lee, hindi, ito lang hindi, ayoko kasing paglaruan yung feelings ng mga single mother single parent, dahil deserve nila ng true love. And nagiinit yung ulo ko, Lee, kung parang binabali-bali-wala lang natin sila. Okay? Yes, tama. Alam mo, Lee, ito lang yan. Tumawag ka dito para ikwento mo sa akin yung kung paano ka nagiging birador ng single parent, okay? Pero, alam mo, Lee, hindi mo ba alam na dapat mas iniingatan at minamahal natin ang mga single parent o single mother? Alam mo ba yan? True. Totoo. Yun ang hindi ko nagawa. Alam mo, Lee, kung hindi ka handa, ito makinig ka mabuti, Mr. Birador, at tinag mo yung pangalan mo dun. Tinag mo yung sarili mo sa Birador, Lee, kung hindi ka handa magmahal at magseryoso, huwag ka na magmahal ng mga single mother o single parent. Dahil sila, kabisyo, Lee, galing na yan sa pag-ibig na hindi natin alam kung ano yung naging ending yun, kung bakit sila naging single parent. Pwedeng nag-byuda sila, pwedeng naiwan sila, o hindi sila nagkatuluyan ng partner nila. Kaya kung dadagdagan mo lang din yung damage dun sa buhay niya, Lee, ako na nagsasabi sa'yo bilang lalaki. Kung wala kang paninindigan, wala kang balls, wag mo na ituloy yan. Kasi, iba po ang estado na bilang isang single parent. Yung stress nila, yung alam mo yon, yung bit-bitin nila sa buhay araw-araw, tas dadagdag pa yung katulad mo, Lee, na tinatag mo yung sarili mo as a birador. Hindi maganda Kasi, Lee, tinatanggalan mo lalo na magtiwala sila na pwede pa silang mahalin kahit single parent sila. Di ba? Hindi, Lee, pasensya ka na kung tumawag ka dito para magbahagi lang ng istorya mo. Pero hindi kasi ako nagtotolerate, Lee, ng mga ganitong kwento na habang kinukwento mo sa akin, iniisip ko na parang hindi maganda yung gusto mo puntuhin dito. Na niloloko mo yung single parent. Kasi maraming single parent na nakatutok dito, Lee. Maraming nakikinig sa atin na single parent dito na magagalit sa atin kapag inayaan lang natin. 'Di ba? Na parang pinagmamayabang pa natin dito sa programa at pinupush pa natin dito sa programa na to na nangungunsinti ako ng isang katulad ni Lee na birador daw siya ng mga single parent. And deserve mo, Lee, na hindi pagkatiwalaan. Actually, DJ Titan, Jello, nangyari to 2 years ago na. Mm-hmm. And then, sobrang pinagsisihan ko yung ginawa ko na yon. Actually,
dumating yung time na inis ako sa sarili ko. Galit na galit ako sa sarili ko kasi, yun nga, nakapangloko ako. Sinayang ko yung, kasi, pag salita ko yung gagamitin ko, mahal ko talaga si Ri. Kaso nga, nakagawa ko ng kasalanan sa kanya. At yung kasalanan na yun, yun nga, yung kukwento ko sana, yung kung paano nagkabistuhan. Inis na inis ako sa sarili ko, sising-sisi ako nun, at pagkatapos nun, ay hindi ko na ginawa talaga. Kasi, si Mia kasi, yun nga, nung magkita nga kami nung, yung sa Iloilo, na piyesta. So, siya nagsabi sa akin na gusto niya, kasi galing siya sa BPO, galing nga sa shift niya. So, sabi niya sa akin, pwede ba kitang makasama habang nagpapahinga ako? So, akala ko naman kakain lang kami sa labas. Okay lang ba ituloy ko yung kwento, Titan Jello? Baka umabot pa tayo na 1 oras dyan, Lee. Hindi, mabilis na lang to. Tapos mabubunyag lang din naman yung panloloko mo. Kaya nga. Sige, go, Lee. Kwento mo. So, bilisan ko na lang. So, niyaya niya ako sa hotel para matulog daw siya at samahan ko daw siya. Ito lang, Lee. Lalo lang umiinit yung ulo ko sa'yo. Huwag mo na kaya ituloy. Lee, tingin mo sino may kasalanan? Sige nga, parang... Sige. Ako talaga may kasalanan dito. Kasi, in relationship ako with Rin. Okay. Pero, in-entertain ko tong si Mia. Mm-hmm. And then, yun nga, nung gumraduate nga si Rin sa masteral niya, pinuntahan niya ako sa Iloilo para, kasi yun yung time na mawala siya sa Isabela. Almost 2 weeks. Kaya nagpunta siya doon. Ito lang, Lia. Ano gusto mong palabasin dito sa call natin? Yung babae nag-iaya sa'yo. Ikaw ang pogi dito. Ganun ba? Yung kay Mia, oo. Ganun nangyari. Ikaw ang pogi? Ha? Ikaw ang dinadayo? Real talk lang, Lee. Diretsahan tayo. Kasi yun yung nangyari. Yun ang gusto mong parang puntuhin And bilang isang lalaki na uuunawaan din kita. Pero hindi ko iniwasan yung kasalanan, hindi ko iniwasan yung tukso. Pero ginawa ko kaya nagkasala ako. Oo, pero Lee, di ba niloloko niya rin yung asawa niya? Wala na kasi sila nung asawa niya, pero yung asawa niya kasi is obsessed sa kanya. Hindi ako naniniwala doon, Lee. Kasi hindi ako naniniwala doon. Ang kwento niya sa akin is binubugbog siya. So naka-blatter sa barangay para magkaroon sila ng distance. Pero magkasama lang naman sila dun sa isang isla. Kumbaga, hindi sila magkasama sa bahay. So, ayun. Nagsasama kami, nagkikita kami halos araw-araw. And nung magpunta nga si Rin doon, nung magpunta siya doon, so naka-stay siya sa hotel. And pag alis siya doon sa hotel, dinala ko si Mia doon sa hotel. Kaya doon nagkabituhan. Okay. Nakwento mo na. At doon, yun yung pinaka time na inis ako sa sarili ko. Dahil wala akong peace nun Mm-hmm. Wala akong peace nun. At as in, hindi na ako makapag-work ng maayos. Hindi na ako makapag-focus sa dapat kong gawin araw-araw. Kasi, nung malaman ni Rin yung ginawa ko, sobrang nagalit talaga siya. At naintindihan ko siya dun sa Lee, kamusta ka ngayon? After 2 years,
May in relationship ka ba ngayon? May kinakasama ka ba ngayon? Single mother? Parent pa rin ba ang kasama mo? Simula nang magkahiwalay kami, simula nung mangyari yun, hanggang ngayon wala pa akong girlfriend. Mhm. Hindi pa ako handa. Tama. Nagkakaroon ako ng mga girls na nakaka-date. Nagkakaroon kami ng time na magkaroon ng kwentuhan or knowing each other, pero sa sarili ko hindi pa ako handa na pumasok sa isang relasyon dahil hanggang ngayon parang sobrang guilty kasi ako sa sarili ko. Oo. Hindi, sabi ko, kung sakali man na makakapasok ako sa panibagong relationship, sana hindi ko na magawa yun, lalo na kung mamahalin ko talaga yung maging girlfriend ko or maging relationship ko. Sana hindi ko na maulit. Gusto mo ng ayun. tips? Gusto mo ng sikreto? At gusto mo ng formula? Sige po, Ate Angela. Napakasimple lang, matuto tayo makontento. Ganun kasimple. Alam mo, Lee, kahit naman kasi sino ibigay sa atin ng may kapal eh. Kahit na si Joyce Jimenez na ibigay sa'yo. Kahit na sino ba pinaka... Ivana Alawi na ibigay sa'yo. Kung hindi ka marunong makontento, magloloko ka pa rin. Diba? So kahit sino man yung kaharap mo, mapa-single parent, single yan, dalaga man yan, dapat marunong tayo makontento. Lee, kung ano man yung pagkakamali mo, hindi naman tayo i-define. Or hindi man tayo titignan kung ano tayo ngayon sa nakaraan natin eh. Laging tatandaan na may karapatan tayo magbago. May karapatan tayo matuto sa mga pagkakamali natin. Kaya wag na wag tayong huhusgahan sa nakaraan natin. Pero, Lee, naway matuto ka na sa pagkakataon na to. Naway makontento ka na sa pagkakataon na to. Diba? Yes. Tama, DJ Titan Jello. Ikat natin yung paniniwala ng mga tao at kabisyo na cheater is always a cheater. Hindi naman ganun. Yes. Lagi nyo tatandaan na meron pa ring room para magbago ang isang tao. Diba? Kaya tatandaan mo, Lina, sa pagkakataon na to, dapat makontento ka. Makontento ka. Yes. Wag mong tatakan o wag mong panindigan yung sinasabi ng iba na cheater is always a cheater. No. Ang mga tao manloloko may karapatan pa rin para magbago at iba pa. Ako naniniwala ako, iba maging matino ang taong naging cheater noon. Talagang pinapahalagahan na nila yung mahal nila. Naway matutunan mo yan, Lee. Ulitin ko, pagiging kontento lang ang pinakasusi sa taong mamahalin mo. Okay? Yes. Lee, may gusto ka bang sabihin ngayong gabi na to? May message ka ba? Sige, pakinggan namin. Message para sa kanila? Para sa mga bebot mo, kung meron ka pa rin ngayon. Kay Rin, siya yung... Kasi nung mabisto matapos ka na sa kanila, Lee. Move on ka na. Sa sarili mo na lang. Komento sa sarili mo. Komento dun sa mga tao mo na gawa na mali. Sige na nga. Pagbibigyan ng etago. Nag-sorry na kasi ako sa kanya noon. And sincerely ako nag-sorry sa kanya. Tapos sinabi ko sa kanya na simula noon, hindi ko na siya kukontakin. Titigilan ko na siya dahil sabi ko sa kanya na nahiya ako sa ginawa ko sa kanya. Doon kay Mia, so nung nangyari na yon, nagpaalam naman ako sa kanya ng maayos.
Kaya nagpaalam ako sa kanila at tinigilan ko na sila pagkatapos nun. Hindi na talaga ako nag-contact sa kanila. Sincere yung apologies ko. And pagkatapos nun, yun nga, wala pa akong relationship hanggang ngayon. 2 years na. So, nagkakaroon ako ng ka-date, pero hindi ako mapasok sa relationship, sa commitment, dahil ayaw kong makasakit ulit, if ever. Dahil kung baka magawa ko pa yun, hindi ko na rin mapatawad yung sarili ko. Kasi hindi ko talaga, hindi ko matanggap sa sarili ko na nagawa ko yun. Kaya rin ako tumawag ngayon para kasi DJ Titangelo, hindi ko kasi masyado siyang kinukwento sa iba. Hindi bilang na bilang yung pinagkukwentuhan ko. At ikinukwento ko yun kinukwento ko yun sa mga malapit sa akin, hindi dahil proud ako, kundi gusto kong ma-release, gusto kong gumaan na yung pakiramdam ko. At aminado ako na inis ako sa sarili ko. Kaya itong pagtawag ko sa iyo, DJ Tangelo, ito ay isa sa aking way para ma-release sa puso ko yung ginawa ko dahil kahit ako sa sarili ko, inis ako sa sarili ko. Kaya humingi ako ng sorry sa mga nasaktan ko. At sana hindi ko na ulit magawa. Dahil kung papasok man ako sa relationship, sana kasi 34 years old lang naman ako. Sana dumating yung time na talagang yun ay makakasama ko habang buhay at hindi ko magagawa yung nagawa ko. Kaya ako natag yung sarili ko as birador ng single mom. Dahil minsan ko nagawa yun. And yun, kung bakit yun yung ginamit kong term is dahil inis ako sa sarili ko at kinamumuyan ko yung naging character ko na yun. Okay. Salamat, Lee, sa pagiging totoo mo at naway matutunan mo na ang mga pagkakamali mo. At Lee, maraming salamat muli sa pagtawag mo dito sa ating programa. At lagi ka lang tumutok. At sana kung tatawag ka man dito muli, ang kwento mo na ay naging maayos ka na at nahanap mo na yung taong mamahalin mo ng totoo at tapat at di mo nalolokohin. Maraming salamat, Lee. Maraming salamat po, DJ Titangelo. God bless. Salamat po, Pakikinig. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang ating top secret caller ngayong gabi na to na si Lee. Kabisyo, nais ko lang po ulit sabihin sa inyong lahat na hindi po deserve ng mga single parent o single mother na lokohin lang o basta-bastahin lang sila. Dapat nga po mas doblehin natin ang pagmamahal at pag-unawa sa mga katulad nila. Bakit, kabisyo? Dahil hindi po natin alam o hindi po natin sigurado kung ano po ba yung punot dulo bakit sila naging single mother o parent. Kaya dapat mas maging maingat tayo sa mga katulad nila. Sa pag-iingat in a good way na dapat hindi natin sila niloloko o sinasaktan basta-basta. Ibigay natin yung deserve nilang love, trust na kailangan nila, at yung assurance na kaya mong ibigay sa kanila. Bilang isang single parent, hindi po madali. Kaya po, saludo ko sa inyo. At saludo po ko sa lahat ng mga nanay na nagpapakatatay sa kanilang mga anak. Isang mahigpit po na yakap po sa inyong lahat. Muli, ako po pala si DJ Titangelo. Kayo po ay nakatutok sa aming programa na Top Secret. Kasama ko po si Boss Dut Dut. And in behalf of DJ Rakitera, ito po ang aming programang Top Secret sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic, kabisyo. Oras natin sa buong kapuluan is already 12:02 a.m. at handog ko pong awitin sa inyo. Ay awitin po ng 90.7 Love Radio para po sa lahat ng nakakaramdam na mag-isa lang sila. Huwag kang mag-isip ng mag-isa ka dahil kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Radio. Metro's Love Radio. Basic!